Ang mga gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Yung mga per kilo na mga isdang dilat ay 120 na kilo. At yung mga magagandang dalagang bukid ay 160 na per kilo. Magkano dorado? 160 po sa per kilo na mga isdang dorado. Ay yung lapu-lapu natin ngayon. 200 pesos na per kilo, no? Yung mga gulyasan, ayan. Kain po, Nay. Salamat po. Ayan, tumpok na mga pusit, madami na at 50 pesos. Ayan po yung mga tumpukan nila ng mga pusit na ating FC Villa ay napakalaki na. Siguro hindi na kaya ng mga single na motor pagpasok doon sa lugar ng City Hall, no? So ganyan po yung kalaki ng tubig at lumalaki pa po ito. Magkano ngayon yung snapper mo? Yan, yung ganyan magkano? 180 po yung per kilo, no? Update natin yung mga presyohan ng kanyang mga latag. Magkano presyo ng iyong tatampal? 150. 150 po na per kilo po ng mga tatampal at yung mga hipon na jumbo size po ay 300 pesos. Good morning, good morning, good morning. Update tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at napakarami pong latag dito ngayon, no? So Martes po ngayon, talaga nga naman ay ang mga presyohan na ating i-update ay iikutin natin tong Malabon Fish Market. So kasalukuyan na malaki ang tubig doon sa bandang ibaba at hindi tayo gaano makakapasok dahil sa laki ng tubig, no? So update natin yung mga presyohan ng kanilang mga latag. So dito mga presyohan ng mga gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Ito yung mga isdang dorado, no? So lapu-lapu. Yung mga per kilo na mga isdang dilat ay 120 na kilo. At yung mga magagandang dalagang bukid ay 160 na per kilo. So may mga tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Magkano dorado? 160 po sa per kilo ng mga isdang dorado. Ay yung lapu-lapu natin ngayon. 200 pesos na per kilo, no? So nag-update na rin tayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at may bibilin tayong isda na dadalhin. Kwenta ko naman. 50 lang yung tatlo. Kwenta sa kwenta. So dito yung mga turay po ay 50 pesos. Yung mga tumpukan po dito na maliliit na yellow pinto na ay 100 pesos na tumpukan. At napakaganda po ng mga yellow pinto na latag po nila na maliliit. Yan po yung mga presyohan ng kanilang latag. So baba tayo, update natin yung mga latagan pa ron sa bandang ibaba, no? Tingnan natin yung mga latagan pa ng mga tumpukan o per kilo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So lumot 200 pesos na kilo at yung mga yellowfin tuna, no? Yan po ay 160 na kilo at yung mga galunggong na tumpukan ay 100 pesos. Balikan na lang natin yung yellowfin tuna. 50 na lang sa baba, 50. So dito napakaraming tumpukan, mga isdang sapsap. Ayan po yung mga latag talakitok, no? Sa halagang 50 pesos na inyo pong mabibili. At mga isdang turay. So palaki na ng palaki ang tubig dito sa bayan ng Malabon Fish Market at paangat na rin po, no? So araw pa lang po ng Martes ay napakaraming latag na dito ng mga isdang tumpukan na inyo pong mabibili. So dito yung mga pusit ay 100 pesos na tumpok at yung mga gulyasan, ayan. Kain po, Nay. Salamat po.
Ayan po yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos ng bentahan po ng isdang galunggong. Ayan, 100 pesos. 100 pesos sa mga isdang matambakan na tumpukan. Ayan po yung mga latagan, no, na ating dinadaanan. At 100 pesos sa tumpok ng mga pusit, madami na, at 50 pesos. Ayan po yung mga tumpukan nila ng mga pusit na ating pong dinadaanan dito sa Malabon Fish Market, at mga dalagang bukid. 100 pesos at 50 pesos na tumpukan. ₱300 na per kilo ng kanyang mga ipon. Alright, so ito po yung sitwasyon dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, at napakalaki, no, ng tubig po ngayon. So tingnan na lang po natin yung nagiging kaganapan po dito. So malaki po ang tubig sa ilog, at tumatapon po dito sa loob ng Malabon Fish Market. Shout out sa iyo, Black Mamba, si Boy Putik, shout out. So hindi na makapunta o makapamili pa ang ibang mga mamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market dahil sa ganito po yung sitwasyon, no? Ganyang kalaki po yung tubig na ating pong nakikita dito. At nakakadaan pa naman po ang motor, no? Pero pagpasok nyo sa FC Villa ay napakalaki na. Siguro hindi na kaya ng mga single na motor pagpasok doon sa lugar ng City Hall, no? So ganyan po yung kalaki ng tubig, at lumalaki pa po ito dito sa Malabon Fish Market. So yung mga latagan po nila doon ay napakarami din, no? Pero sila umaakyat na rito sa pag-akyat po ng tulay. So umaagos po ang tubig dito sa loob po ng Malabon Central Market. Ayan po. So sa mga gustong dumaan po dito, no, wag na pong tumuli ang ibang mga maliliit na sasakyan, kagaya na lang po ng mga single na motor. Dahil baka tumirik lang at magpagawa pa kayo ng motor. So yung mga 4 wheels na pumapasok dito ay kaya pa naman. Pero maya maya lamang ay ganito na ang makikita nyo na laki ng tubig at umaangat pa ito. So sa mga motorista, yung mga maliliit na motor ay wag nyo na pong ipasok dito dahil sa paglaki po ng tubig. Shout out! Malaki na ang tubig. Ayoko. So ayan po, yung mga ina-update natin dito sa Malabon Fish Market, talagang malaki ang tubig. So dito napasadahan natin yung mga bentahan po ng mga kalakal nilang mga isda, no, sa ating mga mamimili. At yung iba talaga ay hindi na po talaga makapasok sa lugar na ito. Ayan, hanggang ngayon ay umaagos pa rin po ang tubig. Ganyan ang pasok po na nanggagaling po sa Kailugan, no. Yan po kasi ay mayroong prinsa dito sa loob ng Malabon Central Market. Ayan, yung mga motorista natin na dumaraan hanggang ngayon ay kinakaya pa rin ng kanilang mga sasakyan. Siguro ito, itong pag-abot ng malaking tubig dito sa Malabon Fish Market, inaabot po ito ng tuhod. Kaya maya-maya talagang grabe na at sobrang laki na ng tubig, at halos lahat ng mga vendor na nagtitinda sa baba ay umaakyat na po dito sa pag-akyat po ng tulay dito sa Malabon Fish Market. So kahit ako ay mamimili, pero hindi na rin ako makaabot sa baba dahil nga hanggang binti na ang laki ng tubig. So balik na tayo, akit tayo dito sa tulay upang makapag-update pa ng kanilang mga latag at mga presyuhan, no? So ang alimango nandito na. Nalipat na si alimango. Tapos paninda ni Nanay Noemi ay salmon. Laki ng tubig. Wala kayong makuhang isda eh. Ang laki ng tubig. Laki pa ng tubig. Pwede na makawala yung mga isda niya at mabubuhay. Oo, naku. Hindi naman po sana ako mag-a-update. Bibili lang ako ng mga tuna. Wala.
Eh, nandito na rin lang ako. Dituloy ko na. Vlog ko na lang yung may tubig. Wala, may mga tao, mga vendor din, makita rin dito kasi wala na. Mamaya, dito na tuhod na yung tubig dyan. Lalo na ngayon, palaki pa ng palaki. Sige po, Nanay Noemi. Sige po. Dito tayo sa mga latagan ng isdang bato. Ayan. Yan ang masarap na isda, oh. Snapper. So, 160 na mga per kilo na mga tindang dalagang bukid, no? Yan po yung mga mabibili nyo po dito na mga isdang bato. Kaya magkano ngayon yung snapper mo? Yan, yung ganyan magkano. 180 po yung per kilo, no? Update natin yung mga presyohan ng kanyang mga latag. Eh sa binluan, magkano? 160 na per kilo. So, yun po yung update natin sa presyo ng kanyang latag na isda, no? Na inyo pong mabibiling isdang bato. Kuya, salamat po. Thank you. Anong kilo? Shout out. Yan mo din po yung mga isdang snapper. Tapos may isdang burara, no? Tapos lapu-lapu. Lapu-lapong orange. Gulyasan, ito yung laman ng gulyasan. Magkano kilo? 120 na per kilo naman po dito. Ito po yung malalaking gulyasan, no? 120 na kilo. Ito naman yung mga lapu-lapu. Magkano lapu-lapu? 150. So ito yung, ayun, 150 to 130 po, no? Bigayan po nila ng mga isdang lapu-lapu. Salamat. Alright, so yun na nga, dito lang tayo nakapag-update at hindi tayo nakapag-update dahil sa laki ng tubig doon po sa bandang ibaba. At palaki pa ng palaki, no? So mag-iingat po tayo dito sa pagdaan at yung mga sasakyan po natin na dapat na kung alam na hindi na kaya, wag na pong ituloy, baka magkaroon pa ng aberya yung mga makina natin. So ito po yung sitwasyon dito po sa taas ng tulay at nag-update tayo sa mga presyuhan ng kanilang mga latag at mga tumpukan dito ni Pogi. Ayan, 100 pesos na mga tumpukan, no? Ng mga galunggong. Yung sa baba 50 pesos, no? Yan po yung mga ina-update natin mga presyuhan ng kanilang mga galunggong. At meron din po kayo dito mabibili na mga pinya na masarap, matamis. Ayan, yan po yung mga latag nilang pinya. Magkano po isa niyan? 70 pesos po na pinya po na napakasarap at matamis na inyo pong mabibili. So araw-araw po ay meron pong paninda dito na pinya. Dito ay 280 na kilo na mga hipon. Ayan, 280 lang po na inyong mabibili. So yung mga latag po dito na mga sibuyas at bawang ay yan po yung naglalaro sa 20 pesos, no? So shout out sa'yo. May sticker na si Jam Apparel. Shout out. Jam Apparel, shout out sa'yo. At binabaha na tayo dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyo. Ayun. Kahit may tubig. Nandito tayo sa Bahamas. Sige pa. Hipon ay 280. Shout out. Yan po ay 280 na per kilo at 320, no, na per kilo sa mga jumbo. Tapos yan po yung mga latag nila, 260 na per kilo na mga hipon. Dito tayo kay Bito. Nagkatapat si Bito. So nasa gitna tayo ngayon. Magkahiwala yung dalawa. Si B1 at si B2 nasa kabila. Ayan. Ayaw na nila sa gitna. Ayan po si B1. At yun naman po si B2.
Yung mga, o nga, high tide nga, eh. Laki tubig, di ako makapasok. So, yung mga latagan po, eto yan. Tapos yung mga tahong natin na matataba ay 100 pesos na kada takal, no? So, shout out sa inyo at lagi po tayong mag-iingat. Tapos dito ay, magkano presyo ng iyong tatampal? 150. 150 po na per kilo po ng mga tatampal at yung mga hipon na jumbo size po ay 300 pesos. So, umaahon sila sa baba, umaahon sa laki ng tubig. Yung mga vendor umaahon sa tulay. San Juan ngayon, no? San Juan. So, yung mga nasa baba, lahat ng mga vendor umaahon. Akala ko isda lang ang umaahon, pati pala sila aahon dito sa tulay. So, yun po yung mga ina-update natin, no, sa kanilang mga sitwasyon po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, nawala sila sa gitna at nandito po sila sa ibabaw ng tulay. So, hanggang dito na lang po ang ating update. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. Ingat po sa pamimili. At ang tubig po ay malaki sa bandang ibaba. God bless po and bye-bye.